75 years. Ito po ang Presidential Broadcast Service. Pakinggan, panoorin, agaran in real time, o balikan sa pag-scroll up and down. Mga balitang dapat malaman, impormasyong tunay at napakikinabangan. Saan ka man sa buong kapuluan. Bangon sa bagong sigla. Kababayan. Kasama ang social media. Powered broadcaster ng bagong mamamayan. Tapat sa pag-uulat. Ito po ang Presidential Broadcast Service. Radyo Pilipinas. Oras sa buong Pilipinas, 4 na minuto bago mag-alas 12 ng tanghali. Mula sa pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas, ito ang Radyo Pilipinas News Update. Magandang tanghali Pilipinas, narito na ang mga balitang nakalap sa oras na ito. Relocation survey isinagawa ng Department of Agrarian Reform sa bayan ng Uwas, Albay. May ulat si Jennifer Pulinar. Jennifer? Radyo Pilipinas Report. Pinangunahan ng mga tauhan ng Department of Agrarian Reform Uwas ang pagsasagawa ng matagumpay na relocation survey para sa OLT land holding sa Barangay del Rosario, Uwas, Albay. Ayon sa DAR Uwas, bilang bahagi ng pagpapatupad ng Operation Land Transfer alinsunod sa Presidential Decree No. 27, kinakailangang sundin ang matagal ng aprobadong sukat at planadong nakapaloob sa OLT lot. Alinsunod sa umiiral na regulasyon kahit ba hindi maiwasang magkaroon ng ilang pagbabago sa kabuuang dokumentasyon dahil sa paglipas ng panahon. Kaugnay nito sa kabila ng mga paglilinaw at katanungan, nanatiling mahinahon at maayos ang buong proseso, dahilan ng sistematiko at mapayapang relocation survey sa lugar. Nagpaabot naman ng taus-pusong pasasalamat ang DAR Uwas sa Agrarian Reform Beneficiaries sa kanilang ipinamalas na kooperasyon at suporta sa pagpapatupad ng reformang agraryo. Para sa Bagong Pilipinas, Jennifer Pulinar, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Albay. Radyo Pilipinas Report. Maraming salamat Jennifer. Para naman po sa susunod na balita, Albay lawmakers handang ihain ang resolusyon para sa disaster and climate emergency sa bansa. May balita si Gary Carcarillo. Radyo Pilipinas Report. Sa isinagawang National Summit on Climate and Disaster Emergency in the Philippines sa Legazpi City, Albay, inanunsyo ni Manuel Rangasa, Executive Director ng United Nations Association of the Philippines, na handa nang ipasa ng mga kongresista sa Albay ang isang mahalagang resolusyon sa mababang kapulungan na naglalayong ideklara ang disaster and climate emergency sa bansa. Anya, tututukan ng naturang resolusyon na mariing tumutugon sa malawakang banta ng matitinding kalamidad dulot ng climate change at iba pang hazard sa pamamagitan ng nature-based solution. Ayon sa dokumentong ihahain sa Kongreso, pangungunahan nito ni na Albay Representatives Adrian Salceda, Carlos Loria at Crisel Agman. Layo ng hakbang na ito na magkaroon ng mas pinataas na antas ng kahandaan at polisiya ang bansa upang kontrahin ang epekto ng sunod-sunod na kalamidad kasama na ang pagkakaroon ng Disaster and Climate Emergency Fund at pagpapalakas ng mga institusyong tumutugon sa climate resilience. Samantala, sinabi naman ni Cedric Daep, Chief of Staff ni Congressman Adrian Salceda, na nakatakdang nilang ihahain ang resolusyon sa Kongreso simula sa susunod na linggo. Para sa Bagong Pilipinas, Gary Carcarillo, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Albay. Radyo Pilipinas Report. Maraming salamat Gary. Para naman po sa ating susunod na balita, DSWD Bicol agad na nagbigay ng tulong sa mga pamilya ng biktima ng banggaan ng truck at van sa Kamalig, Albay. May balita si Christine Villanueva. Christine? Radyo Pilipinas Report. Nagpaabot agad ng tulong ang Department of Social Welfare and Development Field Office 5 sa mga pamilyang naapektuhan ng trahedyang kinasangkutan ng isang truck at van na nagresulta sa maraming nasaktan at nasawi sa Kamalig, Albay. Ayon sa DSWD Bicol, agad na nagpadala ang Quick Response Team upang makipag-ugnayan sa lokal na pamahalaan at masiguro na mabigyan ng financial na assistance, psychosocial support at iba pang pangangailangan
nangangailangang serbisyo ng mga pamilya ng biktima. Nagbigay rin ng ahensya ng emergency cash transfer at burial assistance para sa mga naulila habang ang mga sugatang biktima ay binigyan ng medical assistance sa ilalim ng Assistance to Individuals in Crisis Situation Program. Tiniyak ng DSWD na patuloy nilang tututukan ang mga apektadong pamilya upang masiguro na makakatanggap sila ng nararapat na tulong habang sila'y humaharap sa pagdadalamhati at pagbangon mula sa insidente. Para sa Bagong Pilipinas, Christine Villanueva, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Albay. Radyo Pilipinas Report. Maraming salamat Christine Villanueva. Para naman po sa ibang balita, nagsagawa ng isang masusing enforcement ang operation ng Land Transportation Office, Legazpi District Office, katuwang Anti-Smoke Belching Unit upang matiyak na ang lahat ng sasakyang dumaraan sa naturang lugar ay roadworthy at sumusunod sa tinakdang emission standards. Layunin ng operasyon na palakasin ang pagpapatupad ng mga regulasyong pangtransportasyon at bawasan ang bilang ng mga sasakyang nagdudulot ng pollution sa hangin. Bahagi rin ito ng patuloy ng kampanya ng ahensya na protektahan ang kaligtasan ng mga motorista at pedestrian habang pinanatili ang malinis at ligtas na kapaligiran para sa komunidad. Ayon sa LTU Legazpi, ang ganitong uri ng inspeksyon ay nagpapatibay sa kanilang advokasya laban sa air pollution at road hazards. Hinihikayat din ng ahensya ang lahat ng motorista na regular na ipasuri at panatilihin ang kanilang masasakyan upang masigurong pasok sa emission requirements at walang banta sa kaligtasan. Yan muna ang update sa oras na ito. Para manatiling updated, i-like at i-follow ang social media accounts ng Radyo Pilipinas Albay. Buong pwersa magbabalita. Ito po si JM Olarte, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Albay. We know you're always on the go. Pero ang mahuli sa balita is always a big no-no. Kaya Radyo Pilipinas is here to keep you updated. Reliable news delivered to you as it happens. Para sure na wala kang mamimiss. Bookmark our website at www.radiopilipinas.ph. Follow us on Twitter at Radyo Pilipinas 1 and like us on Facebook at www.facebook.com/Radyo Pilipinas 1. Together, let's dismiss disinformation. Radyo Pilipinas.